Good morning everyone. Tayo po ay nandito pang muli sa Malabon Fish Market para sa panibago pong update, no? So, update natin yung kanilang mga latagan na inyo pong mapipili o mabibili dito po sa bayan ng Malabon, Tumpukan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara. Let's go. So, mga presyon po dito ng mga hipon po natin ay 320. At meron din po mga 100 pesos na mga tinumpok. At mga kada piraso ng bentahan ni Kabugris. Ayan po yung mga presyo, no? 250 ang kada piraso, may 150 at 200 pesos. So yan yung mga latag niya rito, no? So shout out Kabugris. Good morning sa'yo. Good morning. Ayun. Parang di kita nakita nag-upload. Parang di kita nakikita. Ha? Ayun nga. Mga paninda muna unahin mo bago yung ano, syempre, di ba? Mas dito tayo kikita eh. So, magkano yung mga yellow pin tuna? 250 na lang ba? Ayan, 250 po ang per kilo ng yellow pin tuna, oh. 150 na lang yan, boss. Upload na lang yan, boss. Salamat sa iyo, Kabugris. Thank you. At ito po yung mga tulingan. 140 papakol, 100 pesos kilo. 250, 290, may tumpukan 50 pesos. So ayan po yung mga ina-update natin sa kanilang katagan dito sa Malabon Fish Market. At tayo ay aabante pa para sa mga shout out. Shout out muna dyan sa lahat. Ayun, shout out. Good morning sa iyo, Lodi. Salamat. So yung mga per kilo ng mga tulingan, no? 180 at tumpukan po ng mga galunggong ay 100 pesos. Shoutout daw. Ayun yung shoutout. So may mga yellow pin tuna na tayo dito na update ngayon, no, sa kanilang mga latagan. At ang mga per kilo po ay 280 na kilo ng mga fresh tuna po natin dito na yellow pin tuna. Alright. At yan po yung mga tumpukan po dito na inyo pong mabibili, 100 pesos, no? So shout out sa iyo. Good morning. At 50 pesos tumpok po dito ng mga sap-sap natin, 50 pesos. At mga alamang, 50 pesos tumpok. Tumpok po ng mga gabeta, 100 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili. So ayan po, no, yung mga presyo natin pong ina-update. At kada piraso po dito na mga bangus, may 140, 180, 170, 200 pesos na kada piraso. So binabaybay na natin itong mga bentahan po dito, no, ng mga tumpukan sa Malabon Fish Market. So ganyan yung sitwasyon po ng mga bentahan po dito ng mga tumpok na inyo po mabibili. Yan po ang tumpukan ay 50 pesos sa mga kabase. At paninda ni nanay, meron din siyang mga bentahan dito ng pusit tumpukan sa halagang 100 pesos. At may mga latag din po si nanay dito ng mga isdang salmonete. Ayan. Yan po yung mga tumpukan, no, na ating pong in-update ngayon dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga yellow pin tuna rin po dito, no. Meron na tayong mga latagan na update. So 50 pesos. So tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa ating mga vendor, no, na nagbebenta ng mga isda sa ating mga kababayan na dumarayo. Alright, so hipon natin dito ay 300 pesos na kilo. At yung mga tumpukan po ng espada ay 100 pesos. Magkano ngayon yellow pin mo? 250 naman po dito na per kilo, no?
Yellowfin tuna. At yung mga pagi natin, no, yan po yung laman ng pagi. Yan po ang per kilo, 160. Masarap po yan sa gata at lagyan nyo na po ng malunggay. Lapu-lapu, yung mga sariwa po natin dito, no, mga tortilyo, mga chabeta o bilong-bilong, sa leginto, 170 kalahating kilo ng mga pusit. At fresh na mga lata po dito ng bitugo. Tortilyo. Boss, magkano tortilyo? 280. 280. Bitugo. 340. 340 na per kilo, no? Salmon. Ito, dito. Salmon. 100. Ito, ayun, 280 po yung mga presyo ng saligin to, no? Eh, lapu-lapu. Ayun po yung presyo, 60. So, yan po yung mga update natin sa kanya mga presyuhan ng datag sa Malabon Fish Market. Boss, salamat ha, thank you. At yun po yung mga kada piraso po dito ng bangus, 170 at 150. Tumpukan po ng Salmon Japayuki, 100 pesos na inyo pong mabibili. Alright, so tawid tayo dito sa kabila sa mga bentahan naman po ng mga latagan, no? So punta tayo kay Kuya Romy. Kuya Romy, good morning sa'yo. So tilapia ang paninda mo ngayon, tilapia ang Batangas. Wala kang mga bangus ngayon. Bakit nga? Shoutout po, good morning. So bakit wala po kayong tinda ngayon ng mga bangus? Medyo tumaas ang konti. Ayun, sumasayo si Kuya Romy ng Malabon Fish Market, no? Ayan po. Iyon, no? Sumasayo po sila. Enjoy po. Ayun. Ayan, no? Tandem po, tandem. Ayan, salamat po. At magkano yung presyo? 120. 120 po dito, no? Tilapiang Batangas po na inyong mabibili. May maliit. Sa maliit, ganun din ang presyo. Ganon din ang presyo. Hindi Yan. ba tayo nagbabagsak, Boss Lando? Bahala sila magbagsak doon. Basta tayo, 120. Oo, ang ganda po naman kasi ng mga tilapia po niya, oh. Tilapiang Batangas. Kuya Romy, Okay. salamat po. Shoutout sila, Boss Lando. Good morning po. Thank you. So, lakad tayo dito sa mga nagbebenta pa ng mga ibang klaseng laman dagat sa Malabon Fish Market. At nandito tayo sa ating mga kakilala na vendor, no? So, ito yung mga latagan kila Ate Beverly. Ayan po yung mga latag po nila ng mga isdang gulyasan. Tapos mga isdang batalay na masarap sa sinigang. Ito yung mga presyohan ng latag, no? Sa gulyasa mo, pre, magkano? 200. 200 pesos na mga per kilo po ng mga gulyasan dito, no? Mga bangos, 200. O 200 ng kilo. Yung batalay, Batalay, magkano, Neng? 220, no? Yun yung mga presyohan na latagan dito sa pestuhan ni Paring Ben. Tsaka kay Ate Beverly. Pre, salamat. Thank you. So, dito tayo kay Paring Rodi. Ayan po yung mga latagan po dito na mga dorado, no? Good morning. Tapos mga dalagang bukid. Sarap naman sa bayan. Labayita, no? 320 na lang. Ayan, no, mga fresh na mga dorado na inyo pong mabibili, ano, bagong latag po. Mars, magkano ang kilo? 200 ang kilo sa mga isdang dorado, no? Fresh na fresh po yan, no? Ayan, yung mga latagan po nila dito na inyo pong mapipili o mabibili. Salamat po. Okay, thank you, ha. Dito talagang nakakita na tayo ng mga latagan po dito ng mga isdang bato sa kanilang pwestuhan, no? Pero umangat lang sila dito sa may gilid na kanilang bentahan. Kuya Warren, magkano dalagang bukid mo ngayon? 260 na lang. 260. 260 ang per kilo.
Ayan po yung 260 na per kilo ng mga dalagang bukid. Labay hita. 200 ang kilo. Dorado. 200 pesos. Yan ang presyohan ng latag dito ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat ha. Ha? Tapos dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, good morning sa'yo. Good morning. At opo, tinanghali po tayo. Yan po yung 260 lapu-lapu, no? Magkano din sa mga dalagang bukid? 260 ang per kilo. Dorado natin ay 200 pesos. Ayan yung mga presyohan. Pagi. Tingnan mo ang pagi oh. Ganda ng laman, May no? sariwa. Hindi siya sariwa. Sarap na tayan. Yung pagi na yan, lagyan lang ng malunggay. Sarap. Ang bangus. 200, no? So, labayita. Ayun, 20 na mga kilo. So, ito yung mga turahan. 140, no? Na mga per kilo ng isang turahan. Ayan. Bakol po natin ay 120. Mga pang-inihaw po ito, no? Pwede nyo rin pong gawing fillet. Kasi masarap po itong mga isang turahan. Ayan. Yan yung mga bentahan ng presyo ni Boss Aris. So, shoutout Boss Aris. Good morning. Ay, kahit pa paano, may latag na tayo mga isdang bato, no? Thank you. Salamat. Atin tayo kay Nanay Noemi. Shoutout sa'yo. So, ito yung kay Nanay Noemi, mga papakol. Bubuli. Yan yung mga latag ni Nanay Noemi sa Malabon. Kadarating ko lang, boss. Yun nga po, dahil kanina wala pa po kayo rito. Mga boneless bangus po natin, 180 po ang isang piraso. Nanay Noemi, magkano po yung bubuli? 200 lang. 200 po. Yung papakol po, 130. 130 po sa mga per kilo, no, ng mga isang papakol. Okay na po yung karamdaman nyo, Nanay Noemi. Ayun. Umuupo ako, konti-konti na lang. Saka pag... Alright, so yun po yung mga na-update natin sa kanilang mga latagan ng mga isang bato na mabibili ninyo. At talagang kahit pa paano po ay meron na po mga latagan, no, na inyo po mapupuntahan dito po sa Malabon Fish Market. So ganyan po yung mga kababayan natin kung pagkaguluhan dahil ngayon lang po mga nagkaroon ng mga isang bato, no, dito na mabibili. Yan po yung mga kababayan po natin. Ayan. So ganyan po nila pagkaguluhan yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Ayan, yan po yung mga kababayan po natin. Alright, so shout out sa inyong lahat. At baybayin natin yung mga latagan dito ng mga gulay naman po. So yan po yung mga nakabalot na mga latag po dito na inyo pong sulit presyo na mabibili. At may mga tumpukan din po ng mga sayote sa mga mahilig magtinola. Ayan, tumpukan po ng sayote, no? At mga kadabalot din po ng mga latagan po nila dito. Good morning sa inyo. Ayan po mga magkano yung kadabalot niya? 50? Opo. Ayan, 50 pesos po yung mga sibuyas. Eh yung mga kalamansi natin, 20 pesos. 20. 20 po yan, no? Na mabibili niyo po sa Malabon Fish Market. Alright, so thank you, salamat. Parang si nanay, hindi ko nakikita titinda. Papahinga muna. Papahinga muna. So yan po yung mga latagan, no? So nandito tayo sa pwestuhan ni Gion. Gion, shoutout sa'yo, good morning. Oh, sa'yo to, sa'yo. Magkano yung papayin ni mama? 40 ang kilo. Sa mga upo, 50 pesos. So yun po yung mga ina-update natin. Ang tanong natin, magkano na kilo? 100 pesos. Pipino. Kenta mustasa, katatali. 10 piso. So mura yung mustasa natin, no? Eh, kamatis. 40, 160 pa rin ang kilo. Mataas pa rin ang mga latag dito ng mga kamatis, no? So meron din po kayo mabibiling 20 pesos. Sibuyas. So ito po yung mga 10 pesos na latagan niya rito, no? Na inyo po mabibili. Eh magkano ngayon ang karot? 60 ang kilo. So ang ganda ng mga
latag dito. Oh. Repolyo, 80. Pechay Bagyo. Ayun po yung mga kilo ng kanilang latag dito ng mga gulay, no? Kasi si Gandara, nag-CR. So, salamat Gion. Shoutout ulit sa'yo. At sa asawa mo kay Gandara. Good morning, good morning. Alright, so dito natatapos ang ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.